Mga cream. Ano? Dali lang. Mataas ka? Hindi yung pinangkin mo dali. Ayan guys, magpapabalasa tayo ng ating katawan guys. Ayan. Kita na lang tayo guys mamaya. Dito muna ako sa taas. Ayan guys, pakivisit nyo na lang yung Queen Oscar Winter Massage Center. Ayan, dito lang po yan guys matatagpuan sa Plaza Rizal, dito po sa Naga City. Ayan, meron po dito guys sa baba. Dito po naman sila sa taas, sa second floor. Ayan, madali lang po ito guys mahanap. Dito lang po ito mismo sa Plaza Rizal, dito po sa Naga City. Ayan, try nyo po guys magpamassage dito. Ang whole body po dito guys, mura lang. Magkano nga po yung whole body? Ayan guys, napakamura, 250. Ilang oras po yun? Ayan, halos 1 hour po mahigit yung kanilang pagmamassage. Try nyo po dito, magagaling po yung mga masahista po dito guys. Ayan guys, dito muna po ako.